Principal kukuha sa organization. Pedro ko. Sunod ko wala. Nung mamichire, ang mamichire. Ang gagawin lang sila mabeda. Michia, Michia. Michia lang na rin. Michia ang katigas na bumba. Ang gagawin sila mabeda. Hey, ada. Kamu itu behalak ni nak Michia ni. Ang bangkay sumbang. Ang peno ang mabuwas sa walang lahat. Ang nabi ginagawa. Ang nabi ginagawa. Thank you.